Alright, applications ng linear ODEs. So, kapag hindi pa masyadong familiar sa atin yung linear ODEs, balikan lang natin yung video on linear ODEs. So, ganito yung linear ODEs. Kapag ganito yung form, ganito natin siya isa-solve. Okay? Una, RL circuits. RL circuits, meaning ang circuit natin, ang kinoconsider natin ay may resistance, may inductance, and walang capacitance. Okay, so i-denote natin yung current by I, yung electric potential or voltage by E, yung resistance by R, yung inductance by L. Tapos yung units nila, ang current, amperes, ang voltage, volts, resistance, ohms, inductance, henries. Okay? So, kapag i-model natin yung RL circuits, ganito yung makukuha nating equation. And itong equation na to, kayang i-rewrite as ganitong form. So, equivalent lang yung dalawang yan. Dito sa equation na to, napapansin natin na yan ay linear ODE. Since kamukha niya lang itong form na to. Yung mga y dito, pinalitan lang ng I. Yung x dito, pinalitan lang ng t. Tapos yung function na p, ito yung r over l. Tapos yung function na q, yun yung e over l. Okay? So, linear yung ODE natin. Ito, linear to. Since kamukha niya to. Same sila ng form. And since ito, sinasolve by following itong pattern na to, then working by analogy, itong equation na to, isa-solve by ganitong pattern. Okay? So, ayun. Yung katumbas lang. Okay? So, ayan, mag-solve tayo ng example. Susundan lang natin tong pattern na to. Ngayon, kapag gusto lang natin makuha yung I, yung current, pwedeng ito na eh. Yan na yung solution. Ito equation na to, nanggaling lang din sa pag-solve nito. So, parang sinolve na nila para sa atin. So, pwedeng i-plug in nyo na lang yung values. Pero since nagpa-practice tayo ng pag-solve ng linear ODEs, solve pa rin natin gamit ito. Okay? So, yan. Note na lang, kasi nabanggit sa module, walang kinalaman to at all sa pag-solve ng yung ODE natin. Pero, nabanggit siya sa module. So, banggitin ko na rin in case lumabas sa exam. Ang characteristic time constant ng RL circuits ay L over R. Yun lang. Yun, L over R. Okay? So, balik tayo sa pag-solve. I-follow lang natin tong pattern na to sa pag-solve. So, example. Okay, example. Sabihin natin may RL circuit tayo. Yung electric potential is 5 volts, resistance 50 ohms, inductance 1 Henry, and walang initial current sa circuit natin. So, kayang isulat sa ganitong form. Ipa-plug in lang yung values. Yung R, 50. Yung L, 1. So, ito yan, 50 over 1. Yung E, 5. Yung L, 1. Okay? Tapos, i-simplify lang. Yung 50 divided by 1 ay 50. Tapos, yung 5 divided by 1 ay 5. So, yan na yung equation natin. Yan na yung linear ODE natin. So, isa-solve na lang natin siya by following itong pattern na to. Okay? So, sundan natin yung pattern. Plugin natin. Itong R over L ay 50. So, plugin natin 50. Tapos, solve natin yung integral na to. Makuha natin 50t. Okay? And so, sinundan lang natin yung pattern. Nag-plugin lang ng values. Tapos, integrate. Nakuha na natin yung integrating factor. Next step, sundan lang natin itong pattern na to. So, yung nakasolve natin na integrating factor, i-plugin natin dito and dito. Tapos, itong E over L ay 5. So, 5 yung sinulat natin. Tapos, ito yung integrating factor na na-solve natin. Ayun. So, i-integrate na natin. Itong 5, pwede natin isulat sa labas ng integral sign. So, ilagay lang natin sa labas. So, ganito na siya. Tapos, i-integrate na natin to. Ang integral na to ay equal dito. Okay?
So, kailangan lang familiar tayo sa integration ng exponential functions. So, ganito na siya. Itong 5 over 50, 5 divided by 50, simplify natin, magiging 1 over 10. And so, nandito na tayo. I-isolate na lang natin yung I. Para i-isolate yung I, mag-divide tayo both sides by e raised to 50t. So, parang ililipat lang natin to sa other side. So, ito na yung makuha natin. Nag-divide tayo both sides by e raised to 50t. So, yan. General solution na yan. Okay na yan eh. Simplify na lang. Masusulat natin siyang ganito. Ang e raised to 50t divided by e raised to 50t ay equals to 1. So, may 1 dito. Tapos, ang c divided by e raised to 50t ay equal din sa c multiplied to e raised to negative 50t. Okay? So, na-simplify natin. Yan yung general solution. Kaya lang, may binigay sa atin na initial condition. So, kaya nating hanapan ng particular solution. Particular dun sa initial condition na binigay. So, yung initial condition, sabi, no initial current. Ibig sabihin yan, 0 yung current sa time 0, sa time t equals 0. Okay? No initial current means 0 yung current sa time na 0. So, ang gagawin natin, paplugin natin yung 0 na to sa pwesto ng t. Tapos, yung 0 na to sa pwesto ng I. So, etong 0 na to, napunta dito. Etong 0 na to, napunta dito. Okay? Tapos, any number raised to 0, ito, 0 na to eh. So, any number raised to 0 ay equal sa 1. So, itong buong term na to, equal na sa 1. So, c multiplied to 1. Ang c multiplied to 1 ay equal sa c. Okay? Tapos, ilipat na lang natin tong 1 over 10 sa kabilang side. Magiging ng negative 1 over 10 sa left side. So, alam natin na ang c equal sa negative 1 over 10. Itong value ng c na to, i-plug in na lang natin dito. So, papalitan lang natin tong c na to ng negative 1 over 10. Yan, nakuha na natin yung particular solution. Particular siya for yung binigay na initial condition. Okay? So, may general solution tayo, tapos ginamit natin yung initial condition para makakuha ng solution na particular for that initial condition. Okay? Yan. So, summary lang is sundan yung pattern na to. Nagsasolve lang din tayo talaga ng linear ODEs. So, kailangan lang familiar tayo sa linear ODEs. Tapos kaya na natin gawin to. And anyway, susundan lang natin yung pattern na to. Pa-plugin lang natin yung values. Dito, dito, and dito. Tapos integrate. So, yung kailangan lang talaga is yung integration techniques. Okay? Tapos kapag nakuha na natin yung general solution, ang gamitin natin yung initial condition para makuha yung particular solution. Alright? Next naman, punta tayo sa mixing problems. So, sa mixing problems, ang kailangan lang natin malaman is ito. Yung rate of change ng amount ng kung ano man yung pinag-usapan natin. Sa example na to, pinag-usapan natin ay amount ng salt sa loob ng tangke. So, rate of change ng amount ng salt ay equal sa rate ng inflow, yung pagpasok, minus yung rate ng outflow, yung paglabas. Okay? So, punta tayo sa problem. Initially, a tank contains 10,000 liters of brine with a salt concentration of 1 kilogram salt per 100 liters. Brine with 2 kilogram salt per 100 liters enters the tank at a rate of 200 liters per second. 20 liters per second. Sorry. The well-stirred mixture leaves at the same rate. Find the concentration of salt as a function of time. So, i-denote natin yung amount of salt sa loob ng tangke by Q. So, ginaya ko lang yung ginamit ng modules. Kahit ano naman itawag natin eh. Pero Q yung tinawag niya. So, gaya lang natin.
Tapos yung concentration of salt, yung ginamit niya, C. Kaya lang parang nakakalito pag C. Kasi di ba pag nag-integrate tayo, magkakaroon tayo ng mga plus C. So, nakakalito. May C na nga dyan, may C pa dito. So, tinawag ko na lang ng CO. Kaya bahala, pwede niyong palitan yung pangalan. Symbol lang naman. So, concentration of salt, CO. Amount of salt, Q. Okay, so solve na natin. Yung una natin kailangan is maintindihan kung ano yung binigay sa ating information. Okay, so sundan natin tong pattern na to. Yung rate of change ng amount ng salt ay dq over dt. So yung amount of salt is q. So yung rate of change ng amount of salt is dq over dt. Tapos, equal siya sa salt inflow rate minus salt outflow rate. So yung inflow muna, ito. So bakit ganito? Drawing tayo. So, meron tayong tangke. Tapos, yung amount of salt sa loob ay Q. Yun yung amount of salt. Okay? Tapos, may volume to. Tapos, may papasok. May salt inflow. So, may papasok galing sa labas. Yung papasok is 2 kilograms salt per 100 liters yung concentration. So, yung concentration niya, 2 kilograms per 100 liters. So, 2 kilograms ng salt per 100 liters ng brine. Okay, ito yung concentration ng papasok. Tapos, yung bilis ng pagpasok is 20 liters per second. Yan yung volumetric flow rate. So, 20 liters per second. Okay, so meron tayong concentration ng papasok and yung volumetric flow rate ng papasok. So, yung gagawin lang natin, ipag-multiply natin sila para makuha natin yung mass flow rate ng papasok. Okay, so ito yun. Ito yung concentration, kilograms per liters, yung units. So, pansinin natin yung units, dun tayo makakasolve. So, kilograms per liters, yan yung concentration. 2 kilograms salt per 100 liters ng brine. Tapos, yung volumetric flow rate is 20 liters per second. So, liters per second siya. So, kapag pinag-multiply natin, yung kilograms per liters, tapos yung liters per second, makukuha natin is kilograms per second. So, yan yung mass flow rate. Ito, volumetric flow rate. Okay? So, concentration times yung volumetric flow rate, nakuha natin yung mass flow rate ng salt. So, yung pumapasok is 2 over 5 kilograms per second ng salt. Okay? So, meron tayong 2/5 kilogram ng salt per second na pumapasok. Ito yan. Okay? Punta naman tayo sa outflow. So, yung ginagawa natin ngayon is inflow. Punta tayo sa outflow. So, meron ding lumalabas. Ang lumalabas naman, sabi, well-stirred mixture. Tapos, lumalabas siya at the same rate. At the same rate, meaning niya yung 20 liters per second. Okay? Ang ibig sabihin ng well-stirred mixture is yung concentration ng lumalabas equal sa concentration ng nasa loob ng tangke. Okay? So, ang concentration ng nasa loob ng tangke ay yung amount ng salt over yung liters of brine. Yung liters of brine natin ay 10,000 liters. So, 10,000 liters. So, ito yung concentration sa loob ng tangke. Ngayon, well-stirred mixture, ibig niya sabihin, kung ano man yung concentration sa loob ng tangke, yun din yung concentration ng lalabas, yung outflow. So, yung concentration din ng lumalabas is Q over 1,000. Q kilograms over 10,000 liters ng brine. Q kilograms ng salts. So, ito yung concentration ng lumalabas. So, ito yan. Concentration ng lumalabas. Tapos, sabi, lumalabas din siya at the same rate. Leaves at the same rate. So, ibig niya sabihin, 20
liters per second din yung paglabas. So yung outflow. 20 liters per second yung volumetric flow rate. Okay? So meron tayong concentration ng lumalabas and yung volumetric flow rate ng lumalabas. So, ito yung concentration ng lumalabas, ito yung volumetric flow rate ng lumalabas. Ipag-multiply natin, makukuha natin yung mass flow rate ng lumalabas. Okay? So, kilograms per liters, i-multiply natin sa liters per second, makukuha natin kilograms per second. So, same tayo ng ginawa sa inflow and sa outflow. Sa inflow, yung concentration ng papasok multiplied to volumetric flow rate ng papasok. Sa outflow, yung concentration ng lalabas multiplied to volumetric flow rate ng lalabas. Makukuha natin is yung mass flow rate ng papasok and yung mass flow rate ng lalabas. Yung medyo nakakalito lang siguro ay yung sa outflow, yung concentration. Yung concentration ng lalabas, equal siya dun sa concentration sa loob ng tangke. Tapos yung concentration sa loob ng tangke ay equal sa Q kilograms ng salt over 10,000 liters. Since 10,000 liters yung laman ng tangke. Alam natin na 10,000 liters yung laman ng tangke constantly kasi same yung volumetric flow rate ng papasok sa palabas. Kasi diba yung pumapasok 20 liters per second. Yung lumalabas 20 liters per second. So, alam natin na hindi nagbabago yung number of liters sa loob. So, hindi nagbabago yung volume. Yung nagbabago lang is yung concentration. And yung amount ng salt. Okay? So, ayan. Nakuha natin yung mass flow rates. Tapos, meron na tayong differential equation. Ang tagal ng setup. Pero ayan, gusto ko lang linawin. So, ayan, sinetup lang natin yung differential equation natin. So, ilabas lang natin yung units. Tandaan lang natin na kilograms per second tayo. So, ito na yung differential equation natin. So, i-transpose lang natin itong term na to sa left side ng equation. Magiging ganito na. Okay? So, yan na yung equation natin. So, yan ay isang linear ODE. Pansin natin yung form. Kamukha niya lang yung linear ODEs. Yung form ng linear ODE. Okay? So, kaya siyang isolve gamit itong pag-follow ng pattern na yan. So, una, kunin natin yung integrating factor. Kunin natin yung integrating factor. So, e raised to integral ng yung term na katabi ng q. So, ito. Tapos, i-integrate natin yan. Makuha natin is e raised to 1 over 500 t. Okay? So, yan. Susundan lang natin itong pattern na to. So, ito yun. Gagamitin natin dito. So, ayun. Dapat familiar tayo sa kung paano mag-solve ng linear ODEs. Next step, sundan lang natin itong pattern na to. So, yung integrating factor na na-solve natin, nahanap natin, puplugin natin dito and dito. Tapos, ito, yung variable of interest natin. Tapos, ito, yung nakasulat dito sa right side ng equation. Yung susundan natin na pattern. Tapos, plus c sa labas. Okay? So, integrate natin to. Pwede natin ilabas yung 2 over 5. So, isulat lang natin sa labas ng 2 over 5 ng integral sign. Tapos, integrate na natin to. So, dapat familiar lang tayo sa integral ng exponential functions. So, integral nito ay ito. Okay? So, ayan. Yun talaga. Dapat familiar tayo sa integrals ng kung ano mga functions. Exponentials, polynomials, logarithmics, mga ganun. Trigonometric, mga ganun. Okay? So, ito yung integral na to. Tapos, itong 2 over 5 and itong denominator, simplify natin. So, parang magmumultiply tayo ng 2 over 5 sa 500. So, makuha natin is 200. Yan. So, sinimplify lang natin. Simplify. Tapos, meron na tayong ganitong equation. I-isolate na lang natin yung q.
Para i-isolate yung Q, mag-divide lang tayo both sides by e raised to 1 over 500t. So, divide both sides by e raised to 1 over 500t. Ito na yung makukuha natin. Yan na yung general solution. I-simplify lang natin ng konti. Itong terms na to, magka-cancel out since nasa numerator and nasa denominator, same lang. So, ka-cancel yan, magiging 1. So, 1. 1 dito. Tapos, ito naman, equal dito. Okay? So, para malinaw kung bakit ito equal dito, di ba, ang 1 over kung ano mang number, y raised to n equal siya sa y raised to negative n. So, yung nangyari sa atin dito is yung e raised to 1 over 500t equal siya sa e raised to negative 1 over 500t. Okay? So, yung nangyari dito para malinaw. Ayan. So, nakuha natin yung general solution. Ngayon, may binigay kasing initial condition. So, kaya nating kunin yung particular solution para dun sa initial condition na binigay. So, ang sabi kasi, wait lang ang sinabi kasi, initially, a tank contains 10,000 liters of brine with a salt concentration of 1 kilogram salt per 100 liters. So may initial condition. So, kaya natin kunin yung particular solution, yung solution na particular para dun sa initial condition na yun. So, at time t equals 0, so ibig sabihin initial, yung tank nagko-contain ng 10,000 liters ng yung concentration 1 kilogram per 100 liters. So, 1 kilogram per 100 to 1,000. 100 to 100 liters. So, binigay yung concentration. So, dapat 100 to. My bad. 100 liters. Okay. So, binigay yung concentration, 1 kilogram per 100 liters. Tapos, binigay yung volume, yung 10,000 liters. So, kaya natin kunin yung mass. So, pag multiply na natin yung concentration, which is mass over volume, i-multiply natin sa volume. So, makukuha natin is mass. Kilograms. Okay? So, yung kilograms over liters, i-multiply natin sa liters, magiging kilograms. So, concentration, multiply the volume. Nakuha natin yung mass ng salt. 100 kilograms. So, yun yung initial condition natin. At time t equals 0, meron tayong 100 kilograms ng salt sa loob ng tangke. So, ipa-plug in lang natin itong 0 sa pwesto ng t. So, sa pwesto ng t. And, mali. Dito. Sa pwesto ng t. Wait. Nandito pa lang tayo. Yan. So, ipa-plug in natin yung 0 sa pwesto ng t. And, ipa-plug in natin yung 100 kilograms sa pwesto ng q. So, ito siya. Yung q, 100. Yung t, 0. Tapos, ito, any number raised to 0th power ay equals to 1. So, itong e raised to 0 ay 1. So, 1 na lang to. Multiplied to 1. Tapos, transpose na lang tayo. Itong 200, ilipat natin sa left side. So, mag-subtract tayo ng 200 both sides. Makukuha natin is c equal siya sa negative 100. Okay? So, ayan. Ito, ipa-plug in na lang natin dito. So, palitan natin itong c ng negative 100. Yan na yung particular solution natin para dun sa binigay na initial condition. Okay? Tapos, yan yung particular solution. So, ito yung general solution, ito yung particular solution para dun sa binigay na initial condition. Pero, isang malaking pero, yung hinahanap, concentration, ito, amount, naka-kilograms. Diba? Wait lang. Itong Q, kilograms. Yung hinahanap pala is concentration.
So, i-divide pa natin by yung volume. So, ayan, ingat tayo sa ganun. Nahanap natin yung sagot. I mean, yung solution na naka kilograms, pero yung hinahanap pala is concentration, so kilograms per liters. So, etong particular solution natin, i-divide pa natin by 10,000 liters. Since yung hinahanap is concentration. And yung etong sagot natin so far is naka ano pa lang, yung amount, naka kilograms pa lang. Eh, yung hinahanap niya is kilograms per liters. So, i-divide natin by 10,000 liters. So, i-divide natin ito by 10,000 liters. Makuha natin ito. So, ito na yung equation for concentration. Ito kasi yung equation for yung mass, yung amount ng salt. Ito yung concentration. Ito yung equation for concentration. Okay? So, sabihin ko ulit yan, part na yun. Ito, equation for yung amount ng salt. So, kilograms, mass. Yung hinahanap, concentration. So, kailangan natin i-divide by yung volume para maging equation for concentration. Okay? Haba. So, summary na lang. Summary is, pag sinunod natin to, makakakuha tayo ng linear ODE. So, yung important sa atin sa ganitong problems is kung paano natin sundan ito. Yung ganito. Medyo yun yung, well, sa simula, medyo tricky siya. Pero, pag familiar na tayo, goods na eh. Tapos kapag sinunod natin yung equation na yan, magkakaroon tayo ng linear ODE. Tapos alam naman natin kung paano mag-solve ng linear ODEs. So, tuloy-tuloy na yan. So, kailangan lang natin yung integration techniques ulit para mag-solve ng linear ODEs. So, ayun. Yung important is yung setup. Sa pag-setup, dito sa problem na to, yung binigay na concentration ng papasok. So, concentration ng papasok, minultiply sa volumetric flow rate ng papasok. Tapos, yung concentration ng lalabas, minultiply sa volumetric flow rate ng lalabas. Ang makukuha natin ay yung mass flow rate ng papasok and yung mass flow rate ng lalabas, respectively. So, kilograms per second. Tapos, ayun, may ODE na tayo, linear ODE. Dito sa example na to, yung concentration ng lalabas is equal sa Q over 10,000. Kasi, yung ini-imply dito sa statement na to, yung well-stirred mixture is yung concentration sa loob ng tangke, yun din yung concentration ng lumalabas. And yung concentration sa loob ng tangke is Q over 10,000 liters, 10 kilograms. Kasi Q yung amount of salt sa loob ng tangke. Yun yung definition natin ng Q. Yung amount of salt sa loob ng tangke. Tapos, dinivide natin by yung volume ng brine. Yung volume ng laman ng tangke. So, yun yung concentration. Ito yung concentration sa loob ng tangke. Tapos, sabi sa problem, yun din yung concentration ng lalabas. Yung outflow. Okay? So, yung setup, yung kailangan talaga pag-isipan. So, pag-isipan natin mabuti yung setup. Tapos, i-check natin yung units. Kilograms per liters multiplied to liters per second ay kilograms per second. Tapos, kilograms per liters multiplied to liters per second ay kilograms per second. So, dun tayo mapapanatag na tama yung well, conceptually tama yung ginagawa natin. Kasi at least consistent tayo sa units. So, may chance na tama yung ginagawa natin pag consistent tayo sa units. Okay? So, ayan. Yung kailangan lang pag-isipan talaga is yung pag-setup ng differential equation. Tapos, kapag meron na tayo yung ODE na yun, kaya na natin solve since isa lang siyang linear ODE. So, i-follow lang natin yung pattern. So, balikan lang natin yung dating lesson sa linear ODEs. Okay? So, sana goods tayo dito.